Nagtagpo pero hindi nagkasundo sina Vice President Lenny Robredo at Senator Panfilo Lacson para sa mga plano ng oposisyon sa halalan 2022. Hindi kasi naging katanggap-tanggap sa Vice Presidente ang gusto ng senador sa isinusulong na unification formula na magfa-file ng Certificates of Candidacy o COC at saka umatras pabor sa kung sino sa kanila ang pinakamataas sa mga survey. Para sa grupong isang bayan na naghahanap ng isang kandidatong ilalaban ng oposisyon, hindi naman nadidiskaril ang kanilang diskarte sa resulta ng usapan ni Robredo at Lacson. Sinabi ni isang bayan convener attorney Howard Calleja na mahalaga ang numero pero hindi lang ito ang dapat pagbasehan sa pagpili ng kandidato. Kailangan kasama rin po dito ang inyong vision, ang inyong track record, ang inyong plano or plataforma para sa bayan. So kailangan ito pagsama-samahin because kailangan ng unity, a unity of mission and objective, hindi unity of numbers. Mahalaga rin anya ang magkaisa ang oposisyon bago ang paghahain ng COC at hindi pagkatapos. So dapat any unity efforts ay nasa between now and October 1 to 8. Kasi nga, sabi nga natin, siyempre pag nag-file ka, tama po, sumasang-ayon po tayo at sumusuporta tayo sa mga objectives at efforts ni VP Lenny. Kasi nga po, pag nag-file na, siyempre ang mga ating mga supporter, ang ating mga kasamahan, ay nag-commit na, sumaya na, kumbaga sumama na sa pangako o sa layunin ng pagtakbo. Tiniyak ni Calleja na hindi naman nila pinagsasarhan ng pinto si Lacson tulad ng pagkonsidera nila kina Manila Mayor Isko Moreno at Senator Manny Pacquiao. Una nang nanindigan ang pangalawang pangulo na sakaling nagdesisyon siyang tumakbo at naghain na ng COC, wala na itong atrasan, anuman ang resulta ng mga survey. Ang paniniwala ko, pag may isang kandidato ng Certificate of Candidacy, pinipresenta na namin sa publiko ang sarili namin. Yung mga naniniwala sa amin, tapaya. Giniit ni Lacson na ang kanyang alok na unification formula hindi para sa sarili kundi layong mabuo ang United Opposition sa 2022. Dismayado naman ang running mate ni Lacson na si Senate President Tito Soto sa kampo ni Robredo. Ang agarang pagtanggian niya sa alok ni Lacson ay nangangahulugang simulat sa pool. May iba ng plano ang kampo ng Vice Presidente. Sa punto de vista ng ilang political science professors, hindi dapat puro survey lang ang isinasaalang-alang ng mga tatakbo sa 2022. Nakasalalay pa rin talaga sa personality-oriented politics kung sino ang malakas, hindi natin makita tuloy ano yung policies na gusto ng isang partido laban sa ano naman yung mga programang isinusulong ng kabilang partido. Parang ang nagde-decide ng who is going to run where is surveys. Why is this happening? Survey. No? Survey. This is most correct. Absurd and brainless, if I may say so. No? So, bakit yung survey ang ano ang kabayo mo? Yan lang ay nandiyan lang sa tabi-tabi. Samantala, inihayag ni laban ng Demokratikong Pilipino President, Senator Sonny Angara, na susuportahan ng partido si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio kung tatakbo siya sa pagkapangulo. Kinumpirma ni Angara ang pagsuporta kay Mayor Sara matapos sabihin ni Hugpong Secretary General Anthony Del Rosario na suportado si Mayor Sara ng iba pang partido tulad ng Lakas Christian Muslim Democrats, Nationalista Party, Puwersa ng Masang Pilipino, National Unity Party, People's Reform Party at Partido Federalism ng Pilipinas. Adrian Ayalin, ABS-CBN News.